Rose. Sa ganon? Tingnan mo. Hindi din. Gusto niyo pong makikita yan? Hindi hindi dapat. Marinig ka. Ano mas mabuti? Para tito o para kayo? Nakikita mo po. Balik ka din nila. Balik ka din nila. Salamat, Tia Marieta and Lola Belen. Family, thank you very much.
Rose, Ah, alisin mo muna yung sa ngayon.
Happy Friday, Dan Channel PX. Thank you very much. Nag-mute kami at may truck na dumadaan. Thank you din, Tia Marieta. Salamat. Nula Bilian and family. Salamat sa mga pabidyo nyo, guys. Salamat sa mga pabidyo, guys. Thank you very much. dito yung iba sa ano. Kasi sineset ko doon sa train ko. Dito sa messenger. Sineset ko yung link kasi hindi niya alam. Saan po yung position? Sa akin, hindi. Sa messenger. Kaiba sa akin yan. Kaya sa'yo na, isi-send ko yung link.
ko walang harang. Hindi mo siguro in-open yung monetization nito. Sinabi niya po ni Suloy wala. Ngek. Nakalimutan ni Rose. Buti na lang sinabi mo. Kanina pa kami. Apo ni Siloy. Hay nako. Thank you ah. Wala. Kaya pala nagtataka din ako. Sabi niya walang harang. Sayang ang 30 minutes natin. Ayun na. Busy kami. Sayang nakalimutan niya, 30 minutes na kami. Buti pumasok ka, sinabi mo. Nag-iisip na din ako, sabi ko, bakit kaya parang may kulang? Thank you, ako ni Siloy ah. Lisa Chinita, thank you. Mercy Gagara, thank you. Kahit video-video lang, salamat guys. Busy hours to eh. I know mga busy-busy tayo lahat. Pero ito yung time na pwede kami. So, okay lang mga pabidye. Thank you very much. Thank you, Lisa Chinita. Salamat. Thank you sa mga patamsak niyo dyan. Salamat. Okay lang, Lisa. Salamat, ingat. Kausap
thank you sa alagan. Tia Marieta ba ko? Kay Tia Marieta ba ko siopaw? Thank you. Inay sa labas ulit. May dumating na truck. Pasensya na. Inay sa labas. Scarfie. Halay, Scarfie. Palian Stella.
Thank you very much. Alam ko busy yung oras na po eh. Kaso nakita yung mga schedule namin. Mamaya mas busy. Okay ka pa rin, Stella. Thank you sa pag-stay. Kahit pa bidi-bidi lang, salamat. Ito yung ano, ito yung i-schedule namin na ito yung mga oras na i-schedule namin yung live streaming namin, kaya hindi namin ina-arrange. Though I know na busy hours yung between 9 to 10 or between 8 to 11. Papa-WH lang kami para hindi mababa yung WH. Kasi ano nagpapaalala si Lolo. Kagabi nabasa ko yung paalala niya pati sa mga viewers. Alam mo yun? Hirap naman pala nitong napasukan natin. Si Stella. Parang nag-message sa akin si Lolo na masyadong mababa yung viewers namin. So, tinatry namin na itong schedule ganito siya kahit pa konti-kunti lang. Thank you, Sis Mercy Cagara. Kahit pa biji-biji lang dyan. Salamat. Naka-ano din pala, naka-live din si Karjek. Thank you, Mernas Place, Sunny MP. Salamat. Salamat sa patambay. Huwag mo nang limitan yan. Hoy, huwag na muna. Kasi marami pa silang gagawin masyado na palita mo. Huwag na muna.
Okay lang, salamat. Salamat sa paharang. Lisa Chinitas, thank you. Thank you guys.
Sabi na lang na wag nang mag-alala, okay lang ako. Parang tanga, kausap ang talakawan. Naghihintay na meron sa kinarangkulan. Akala ko'y halimutan mo. Akala ko'y kaya't humihiling ko kay Badhala. Sana ay hindi masyadong haba. Kapag naalala ko mga araw na magkasama tayong dalawa, ngiti at tawa sa aking mga mata. Ganun na pala tayo dati kasaya. Alam mo siya, pinaliwala niya ako dahil sa'yo. Nawalan na ng saysay at pagmamahal. Na kahit tagal ko rin binubuo. Kahit tagal ko rin bawat sabi, tandaan sa talan. Kahit di ko alam, subukan muli at pagbigyan ang ating nakaraan. Thank you. It's CP Race. Yan sa patambay mo dyan. Salamat. Tapos na Thank you, Rodeline. Thumbs up. Salamat. nandito pa rin ako. Thank you, guys. Muling magkakataon. Kumusta, Rodeline? Di ko alam. Ingatan mo siya. Thank you, guys. Sa'yo. Nawalan na ng saysay at pagmamahal. Na kahit tagal ko rin binubuo.
Salamat, si Stella. Nandiyan ka pa rin. Thank you. Squeeze me closer. Isn't she lovely? Isn't she wonderful? Isn't she precious? There's no way to say it was Thank you sa 12 million in the house. Salamat. And on na. Konti. Oh my God. Ang ganda ng mga. Thank you, Lisa. Thank you, Sis Mercy. Yay, kindness. Salamat. Thank you for your kindness. Huwag mo din kami. Ah, nandiyan na naman ang truck. Siguro na signal. Lakas ah. Salamat sa support niyo lahat. Thank you. Tumadaan-daan si Rose. Tumatakot ako. Tumatalo-talo si Rose. Pinagdagyan namin ang ano namin. City namin. Thank you sa support. Mga kaapo at YT sisters, salamat.
Ba't kasi nagaganyan ka pa, hindi ka lang lumakad ng maayos? Hindi ka naman pwedeng yumuko-yuko dyan. Para kang lumpo. Iba matatapos ko pala. Ingay. Ingay, guys. Ay, nako, Wednesday. Kararating mo lang sa school. Hello, Wednesday. Okay. Ang ingay naman dito sa sa bahay. Alam mo na, yung truck na naghahakot ng buhangin, ang ingay. Wednesday. Paharang, salamat sa paharang, birthday. Lola Belen and family, andyan ka pa, salamat. Ay nako, 30 minutes bago na-discover namin na hindi naka-on yung monetization namin ni Rose Mabuti napansin ni Apo ni Siloy ng sumilip si Apo ni Siloy, sabi niya walang harang. So, tinanong ko kay Rose, ayun, hindi niya na-on yung monetization, nasayang yung 30 minutes namin. Ay, nako. Nag-iingay every now and then sa mga, yung naghahakot ng panambak, birthday, yung paano sa natin, yung sa daan, ang ingay. Lola Belen, kumusta Lola Belen? Kumusta yung work mo dyan? Buti ka pa. Dalawa-dalawa yung account mo, tsaka earning ka na. Rose. Rose. Naliligo ka? Ay, wala na yung music eh. Paano kita balik yun? Ha?
sa paharang, Lisa Chinita. Parang binigbi ang kanyang katawan. Ang sarap mong titigan. Roses ka pa. Kasi sa spaceship isasakay kita. Parang binigbi ang kanyang katawan. Ang sarap mong titigan. Roses ka pa. Kasi sa spaceship isasakay kita. Ang ganda ng aking umaga. Kasi may espesyal na kilala. Nagbigay ng kulay at hiwaga. Sundan pagkat ikaw lang ang lalaki-laki kong iniisip. Dalaga sa pagtulog at sa aking panaginip. Mahal kita at umay ng dahilan sa amin. Sa'yo na mag-iaalay ang tunay ko na pag-ibig. That chick is so the best, she's so sexy. When I asked her what's her name, she said Lexi. Usap kami sandali, she wanna love me, she wanna love me. Di ko mapigilan na umimuli. Chick na malupit ay katuwang na parang gusto magsumama. Sa kanya kahit na di ko kilala. Dito tayo sa dilim, yung walang may kita. Buksan mo ng palihim, meron yung sorpresa. Kasama di ako bitiya, habang walang nagkatingin sa Salamat sa mga dyan pa sa mga pag-video guys. Salamat. Mag-i-end kami in 10 minutes. Kasi kanina sa'kin nagbabaga ka. Sa spaceship, sasakay kita. Lahat ng kailangan
Thank you guys. Mag-i-end kami in 4 minutes. Thank you again sa suporta. Mga kaapong, mga YT sisters, salamat ulit. Kahit tagal ko rin ipisip ko. Bakit ganito? Ikaw lang gusto, hindi mo sapat. Masaya na ako. Bakit ganito? Ikaw lang gusto, dali kita sa paraiso. Oras na akong nag-aantay sa'yo. Nag-aabang ako sa labas ng bahay niyo. Di mo lang naman ang dapat marinig. Mag-iba ay magpapahagi di ka kanina. Ayaw kitang pilitin kung di ka mahanda. Sa susunod na lang, sa susunod na lang. Kaya sa pag-ayos na, makakahanap ko na. Hindi mo na masaya kakaiba. Nagbago lang lahat sa laban na natagpuan kita. Kanina pa kita tinitingnan, kanina pa kasi ko nakikikip dyan. Kanina pa ba kasi iniisip, di ako hindi natitikman. Ako na lang sanang isipin na katulad ako nila. Ang gusto ko lang naman talaga sa'yo ay mahalin ka, baby. Nadarama naman sa'yo ako'y bakit ba kahit tayong kasama sa amang buhay. Pero kailangan muna maghinay-hinay. Alam ko naman kasalanan ko, o sinayang ko. Basta sa akin ka sumamala, di na ko maghahanapan ng iba. Pansinin ang mga nagkatingin sa ating dalawa, sa ating dalawa. Bakit ganito? Ikaw ang gusto, hindi mo sapat. Masaya na Thank you, Ulysses Campusano sa pagdating. Maraming salamat, kapatid. Thank you. Thank you, it's Simply Racing. Nandiyan ka pa din. Salamat sa mga nagpatambay. Salamat sa inyong lahat. Mag-i-end kami in 3 minutes. Kaya nagpakita na ako. Dahil magluluto na kami ni Rose. Salamat kahit busy kayo ay nagtatambay-tambay pa rin kayo dyan. Thank you sa support. Oo nga, salamat Lisa. Ha? Ayan, nagpakita na nga ako kasi parang ano eh, parang yung pag hindi ka pa naliligo eh, para kang ano, para kaming mga mukhang ano, alam mo yon, di ba? So, kung saan-saan na lang namin pinopokus yung ano namin, yung camera namin para hindi kami makapag-ano ni Rose. Tapos nagpapakita na ako kung mag-i-end na kami. Para at least eh, makakapag-ikot-ikot habang ano, kung wala pang dumadating, makakapag-ikot-ikot kami. Tsaka yung mga itsura namin, kasi kailangan nung kahit paano mag-supply, eh, minsan nga hindi na kami nakakapag-supply ni Rose ng umaga eh. Dire-diretso na kami working kung ano mga pinaggagawa namin. Kaya tumatago-tago na lang. Tapos lumilitaw na lang ako pagpa-end na para hindi masyado nakikita yung itsura. Thank you, Ulysses, ha? Kanina, hindi kita napapasalamatan sa mga tulong mo sa akin. Tapos ano, yung mga iba hindi ko basta-basta napupuntahan. Pasensya na kayo.
Oo, sa akin yan, Lisa Chinita, yan yung ginagamit ko parate. Yan Ma'am Linda, yan ang parati kong ginagamit. Kasi nga, pagka yung main ko, yung Rose and Linda, kinakastigo ako ni Lolo, parati niyang kinukuha yung mga na-earn ko na saging. So, di ba sabi niyo, pag gumamit tayo ng mga second natin, mga alagad natin. So yung Ma'am Linda, ako yan. Yan ang parati kong ginagamit sa lahat ng mga premiers natin. Mga premiers nyo, mga premiers ng kaapo at mga sisteres. Most of the time yan ang ginagamit ko. Pero pag wala akong choice, ginagamit ko na rin yung main ko. Ako yan, Lisa. Ngayon mo lang nalaman na ako yung Ma'am Linda, Lisa. Ay, hindi. Iba yung Madam Erlinda. Ay, oo. Kasi pumupunta din ako kay Erlinda 60. Oo, pumupunta din ako dyan. Haba ba ng harang birthday, wala ka nang katrabaho dyan? Baka yung mga teachers mo dyan kung ano ang pinagagagawa, ikaw naman ang YouTube ka birthday. Sabihin mo sa mga teachers mo, sige, mag-work na kayo dyan at dito na lang ako sa office. Lisa, ito si birthday, bagong dating sa group. Lisa Chinita Andares, Ulysses Camposano, baka gusto mong dikitan si birthday. Hindi makapasok si birthday sa'yo kagabi, Lisa Chinita. Pero ako nakapasok nakakapag-comment ako sa kagabi. Sa premiere mo, Lisa. Bumitaw ka nga dito. Ha? Bumitaw ka lang ng konti dito. Hindi ba okay lang? Dito ka lang natin. Ang makikita yung mo na. Hinahanap ka nila. Dito lang. Mag-end na tayo in 2 minutes. Nagkapoy suklay. Ay, okay lang. Ano ka ba? Dito lang. Makikita ka nila. Ayan. Ipapakita ko ang aking ka-teammate, si Rose, guys. Ito na kaming dalawa. Guys. Nag-iikot-ikot kami sa bahay habang nagla-live streaming kami. Kasi kung pakunti-kunti yung pumapasok. So, nag-iikot-ikot kami kung ano-ano ginagawa ni Rose, ganun din ako. So, tapos pag-ended, tsaka kami lumilitaw na dalawa. So, ito si Rose, kaliligo lang niya, hindi pa na siya nagsusuklay, sabi niya. Hindi pa siya nakaligo na ako, hindi pa nakaligo eh. Thank you, Sis Mercy, Nandiyan ka hanggang dulo. Salamat na lang sa inyo. Alam mo, birthday, lahat ng ang dami-dami mga Indian na ads dyan. Hindi ko alam kung bakit. Lahat ng mga Indian, ads pumapasok. Wala naman silang binibigay. Ito si Nika, thank you. Ako si Nika, thank you very much. Ano yung naaamoy ko? Nagluluto ka? Tingnan mo nga. Nagluluto ka ba? Ay, wala. Okay. Thank you, Sis Nika. Pero pa-end na kami. It's 10:33 na. Ha? Oh, may naamoy ako. Namamlansya ka, hindi? Okay. Okay, so again, thank you very much, guys. Ay, dito. Nakita tayo dito. Salamat ulit. Until next week. Have a nice weekend, guys. Stay safe. Stay safe. Bye-bye. Bye-bye. Thank you, everyone. Thank you, everyone. Bye.